Yung oregano mint leaves na epektibo sa gamot ng ubo. Ito ay nagpagaling sa ubo ko after ako na positive sa COVID. Yung after ko nag-positive ng COVID, halos 1 month yung ubo ko na hindi siya nawala. Nainom ko na lahat ng gamot, klase-klaseng gamot iniinom ko, pero hindi talaga siya nawala. Nakaiirita na yung ano niya, ang ubo ko. Pati yung capsule na Chinese, yung Lingua, yung mamahaling capsule, naubos ko na lang isang box niyan, pero hindi talaga naggumaling yung ubo ko. Kaya yung one time nga tumawag ako sa sa grandmother ko. Ang nakabantay sa kanya yung yung uncle ko. Nasabi niya sa akin na try ko daw yung oregano kasi yung sa kanya ganun din, kahit anong ininom niya hindi gumaling. So yung grandmother ko ay mahilig siya mag-inom dito ng araw-araw umiinom siya rito. Pero kailangan pag uminom nito is hot water yung ilagay mo. And then yung kasabihan na kapag kung para gamot siya, ang gagamitin mo ay hindi siya pwede na even number. Kailangan siyang uneven. So 3 or 4, 3, 5, 7 or 9 leaves yung ganun. So hugasan ko muna. Tapos ko sandali. Gusto ko sandali. So arrange ko muna sandali para lagyan ko na. So lagay ko dito. Kasi ang pinumin ko dito yung alaga ko kasi nag-ubo-ubo. Yan. So, mainit na tubig ang ilagay. So, yung ginawa ko, yan, lagyan ko ng isang baso ng init na tubig. Yan, iinom. Pagkaubos, lagyan ko naman uli. Hanggang sa kinabukasan, ganun pa rin. Palagi ko lang nilalagyan ng mainit na tubig. 2 araw ko lang ininom. Yung ganito, 2 araw lang yung ubo ko ay nawala. So, pwede niyo i-try. Makita din sa Google kung ano ang mga benefits ng oregano, yung oregano leaves. Very effective. Okay. Subukan nyo guys. Mas mura. Hindi ka na pwede ka na magtanim nito sa paligid para hindi ka na bili ng yung mga English medicine. So ganito lang. Pwede din ito siya ay yung yung magluto ng gulay, lagyan mo nito, pwede din. Yung mga Chinese ganito. Tsaka yung Indian is hinakain nila yung leaves na raw. Kasi yung mga Indian ay mahilig sa mga herbs. Okay guys, thank you for watching.